ano, suk or kamyas. So mag-harvest tayo. Yan. Yung ating sili na na-harvest. Ito naman ng ating sipon. So, hugasan muna natin yung kailangan guys, meron tayong kamatis, bawang at saka sibuyas. So, i-slice na natin ang ating ingredients. Ayan, so next is ang ating kamatis. Next is ang bawang. Sibuyas.
Yan, so ready na ang ating sili. So, ayan, so ready na. Ready na rin yung ating, yan. So ilagay na natin yung ating kalaha. Yan. So lagyan na natin ng mantika. Maraming mantika. Next is ang ahos at saka ang sibuyas. Ahos. Ayan. Tapos, bisalin natin. Next is ang sili. Next ay ang hipon. Mix lang natin. Ilagay natin ang kamatis. Wow, ang bango. So last one natin ilagay is ang ating tamyas o yung iba. Yan. Yan. So mix na natin. Wow! Yum-yum! So takpan muna natin yun, guys. Yan, so parang luto na ating hipon.
hipon na may kamyas. Ayan, so maraming salamat po. Keep safe always and God bless. Thank you. Ano, pinalutaw.